Mas pag-uusapan. Kanya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Well, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin. Isa lang pala siya. Oo. Baka mamaya sabihin ninyo marami akong caller ngayon. Pakinggan na natin at i-welcome na natin sa programang ito ang ating top secret caller. Hello, good evening. Hello, good evening. Anong pwede naming itawag sa iyo? Miguel Roa. Miguel Roa. Legit ba na pangalan mo yan? Yup. Ay, hindi Yes mo na po. talaga itinatago yung pangalan mo, ha? No need na po itago. No need na. Wala kang itinatago. Parang gusto mo lahat ibunyag, ha? Ilan taong ka na, Miguel Roa? I'm 25 years old. 25 years old. Sang lupalop ka naman galing, Miguel. From Davao, but now I'm here in Malenta, Valenzuela. Okay. So, galing kang Davao ngayon, nasa Valenzuela ka. Okay, sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Miguel. Gusto na naming marinig ang iyong top secret. Miguel, ano ang iyong top secret? Na in love ako sa old guy. Na in Tapos- love ka sa isang old guy? Matandang lalaki ba ito? Yes. Ilan taon na tong lalaking to? 52. 52 years old. Paano? Bakit ka na in love sa isang lalaking 52 years old na? Siguro hindi kasi ako lumaki sa sa tatay sa family side ko parang sa tatay ko. Bali nahanap-hanap ko yung kalinga ng isang tatay kaya siguro na in love ako doon sa old guy na yun. Paano mo siya nakilala? Through Facebook lang siya na kausap ko siya, nakachat ko siya dito sa Facebook. Pero nung time na yun, nasa Davao pa ako. Nag-uusap na kami. Ikaw ba, alam mo na sa sarili mo dati pa na nagkakagusto ka sa isang lalaki o nagkaroon ka ba ng girlfriend in the past? Actually, ngayon ko lang siya ngayon ko lang siya na nagkakagusto ako sa gano'n na, yun nga, same sex relationship, gano'n. Ngayon ko lang siya na ano siya ba? Parang, ba't ko siya nagustuhan. Pero may girlfriend ako before, 2 years kami nun. Tapos, yun nga, naghiwalay kami, siguro dahil sa involved yung pera, gano'n. So, yung ex-girlfriend mo, kaya kayo naghiwalay because of money issues, tama ba? Exactly. Tapos, after 2 years, eto ka na ngayon. Na natagpuan mo yung sarili mo na in love sa isang matandang lalaki. Oo. Dahil lang ka-chat mo siya. Oo. Matagal din kasi niya ako naligawan. Since sa mga isang taon siguro, mahigit. So, paano kayo nagkagustuhan sa Facebook? Like, anong mga chinachat ninyo sa isa't isa? Was there a time na nagkita muna kayo bago talaga bago mo na-realize sa sarili mo na, nagkakagusto na ako sa kapwa ko lalaki? Hindi ganun eh. Nililigawan man niya ako ng mga isang taon mahigit. Tapos, nasa Davao pa ako. Tapos, I'm decide na pumunta ng Maynila para makipag-meet sa kanya. Okay. Nung magka-chat kayo, nung umpisang-umpisa na nagkakakilanlan kayo, kailan siya nagsabi na manliligaw siya? Nung nandito na ako sa nung nagkita na kami in personal.
Okay, yun yung opisyal na nagsabi siya na manliligaw na ako sa'yo ah. Anong ginagawa niya Ah, para manligaw siya sa'yo? Nagvi-video call ba kayo palagi? May pinapadala ba siya sa'yo? nagvi-video call, then may pinapadala siya sa akin na hindi naman pera, may pinapadala siya sa akin na, well, may mga bulaklak, ganun. Ah, Tapos so parang nagugulat babae na ka lang, talaga. nagugulat na lang ako bigla. Oo. Siya ba? Ito bang 52 years old guy na to? 52-year-old guy na to? May pamilya, may anak, may asawa? Wala siyang asawa, wala siyang anak, wala. Bali kapatid na lang niya. Hmm. Okay, so nung nagkita kayo, anong naging reaction mo? Na shock ako kasi nga ganito na pala yung ano niya. Hindi kasi niya agad sinabi sa akin na 52 na siya eh. Nung Mhm. sinabi niya sa akin na nung nagkita na kami, siya umami na 52 na siya. Sabi ko, nagulat nga ako eh. Pero sa Try, ano po? pero sa social media, sa FB, hindi siya mukhang 52. Hindi. As in, parang ano siya, nasa mga early 30, ganun. Gumagamit ba siya ng filter? Tinanong mo ba siya? Hindi. Ano talaga, malaga siya sa katawan, ganun. Ah, medyo may pagka-validoso. Mm-mm. Okay, so nung nagkita kayo na in love ka na. Mm. Tapos doon, inamin ko na sa family ko, inamin ko na sa yung nagpalaki sa akin na ganito, ganyan. Kasi palagi nilang nakikita na magkasama kami eh. Sabi ko, yun, kano-ano mo yan, ba't ka nandyan? Ba't kasi minsan pumupunta ako doon sa bahay niya eh. Ganun. Mhm. Sa side Tapos niya, sabi, open naman. hindi. Yun yung ano ko eh. Yun yung ano ko sa loob ng 5 years namin, wala akong nakilala sa mga ano niya. Alam mo yun, hindi niya ako kilala ko yung kapatid niya pero hindi niya ako pinakilala sa kapatid niya ganun. Kung ano siya. Bali tinatago niya yung sarili niya kung ano siya. Ayun niyang malaman ng kapatid niya na ganito yung karelasyon niya na mas bata. Although tanggap naman siguro ng kapatid niya na she is gay, pero hindi nga siya, I mean, parang hindi siya halata talaga nag-gay. Mhm. Ganun. Kumbaga closet siya. Mm-mm. Sabi Tapos mo kanina, tinanong, wait lang sorry, clarify lang natin kasi medyo nagbanggit ka na ng mga taon-taon. So 5 years na kayong magkarelasyon, tama ba? mm, mm, Sabi mo kanina, 2 years ago, nung nagkaroon ka ng girlfriend, mali ba yung oo. nabanggit mo kanina na 2 years ago or nagkaroon ng overlapping? Bali overlapping lang siguro. Basta nagkaroon ako ng I mean parang 2 years na karelasyon sa girl, ganun. 2 years ago or 2-year relationship? 2 years relationship. Ah, 2 years relationship. Pero bago pa dumating itong karelasyon mo na to. Opo. Ah, okay. Sige, klaro ka na dun sa parteng yon. Mm. Pero ngayon, nagkakagusto ka pa sa babae o hindi? Nagkakagusto pa naman. Bali hindi ko lang talaga siguro mahanap. I mean parang hindi ko makita yung saan ako papabor na ano. Pero mas gusto ko pa rin magkapamilya. Yun, sa babae, ganun. Ah, so open ka sa posibilidad na hindi pa ito talaga yung para sa'yo? Opo. Feeling mo ba factor din na hindi ka pa niya kasi pinakikilala sa buong angkan niya na karelasyon niya? Siguro. Kasi hindi naman, kasi karamihan naman din kasi sa mga old ganun. Hindi naman kasi nila pinapakilala yung mga ganun eh. Kasi nga, dahil siguro sa baka husgahan sila. So ngayon sa mga kabataan ngayon, need kasi nila eh. Sabi ko naman sa kanya, ano ba talaga ako sa'yo? Ba't hindi mo ako mapakilala sa family mo? Ako, pinakilala kita, pinagmamalaki kita. Pinagtatawanan na ako ng mga kaibigan ko. Bakit ba ako pumapatol sa ganyan? Sabi ko, wala naman silang pakialam. Ako naman yung nagmamahal, hindi naman sila eh. Mhm. So, ano sabi Tapos niya? yun. Tapos sabi niya hindi daw kasi baka daw masira siya kasi siya siya eh, Espanyol teacher siya eh. Parang um, alam mo yun, baka daw laitin siya, na ganito siya. Ba't daw siya late bloomer, ganun. Parang hindi sinasabi ganun. Hmm. Okay, so isa siyang professor. Yup. Ah, okay. Kaya iniingatan niya yung reputasyon niya. Mm. Then ngayon,
ngayong ano lang, this year lang, nag-decide ako na bumitaw na. Ako na yung bumitaw. Ano namang naging Kasi response niya? sabi niya, sige, choice mo yan. Nasa iyo yan. Basta kung bibitaw ka, huwag ka nang maghanap ng kagaya ko na gay, ganun. Gusto kasi niya na, siya kasi nagtutulak sa akin na magkaroon ako ng family, ganun. Then ano sabi mo? Sabi ko, sige, tutuparin ko yung pangako mo na hindi na ako papasok sa ganun na relasyon. Tapos, yun, siguro naman at na unti-unti ko naman natutupad kasi nga nakapag-interact naman ulit ako sa babae, ganun. So meaning tapos na kayo ng karelasyon mo na 52-year-old guy. Mm-mm. Naghiwalay na kayo tapos ngayon naghahanap ka ng magiging karelasyon mo na posibleng maging nanay o maging asawa mo. Kumbaga nanay ng maging anak mo tsaka maging asawa mo. Tama ba? Naghahanap ka? Opo. Ano namang mga realizations mo pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa buhay mo na na-in love ka sa isang 52-year-old guy na hindi mo akalain na nagkakagusto ka pala sa isang lalaki. Tapos ngayon, pipiliin mo na magkaroon ka ng pamilya na naghahanap ka ng babaeng makakasama habang buhay. Siguro ang ano ko lang doon, kasi ako that time na yun gusto ko kasi nung kumbaga pagmamahal kaya siguro padalos-dalos ako, hindi ko na iniisip yung sarili ko or yung sa iba na anong opinion nila. Yan nga, sabi ko na wala naman akong pakialam dapat doon kasi yung tao kasi may masasabi at masasabi pa rin yan sa'yo kahit anong gawin mo. Yan, wag lang siguro padalos-dalos. Sa ngayon, wala naman siguro muna ngayon kasi nga gusto ko munang mag-abroad. Gusto ko munang pumunta ng ibang bansa para naman sa future ko naman. And that's a good thing na meron kang plano para sa sarili mo na hindi ibang tao magdidikta para sa'yo. Question. Hahainan ka ngayon ng talong o tahong. Anong pipiliin mong kainin ngayon? Siguro sa dalawang yun, sa dalawang yun, wala muna siguro. Kasi yun nga, picture ko muna siguro yung uunahin ko. Kasi naubos na ako doon sa minahal ko na yun, sa 5 years din Ay, naubos wait na lang. ako. Pinapapili ka lang naman kung anong gusto mong kainin sa dalawang. Bakit yun napunta? Pero anong masasasarapan ka? Yung talong o yung tahong? Sige, doon na ako sa tahong. Parang napipilitan na. Napipilitan ka, pero na-try mo nang kumain. Doon talaga ako. Kasi nga, gusto ko ng magka-family, ganun. Okay. Pinapatawa lang kita. Ito naman ko. Ang lalalim pa ng mga pinagsagot mo sa akin. Tinatanong ko lang naman kung anong gusto mo Anyway, Miguel, maraming salamat sa pagtawag mo ha. May gusto ka pa bang sabihin? Wala naman na ba? Meron pa naman. Itong kwintas na suot-suot ko ngayon, galing kasi sa kanya. Ang hirap i-let go Paano, anong kayang opinion mo doon, DJ? Ay, pag may opinion ko, kailangan mo na mag-send ng deposito. Bigay niya sa'yo yan. Regalo niya sa akin, first anniversary namin. Ano ba yan? May gold ba yan? Saan gawa yan? Ginto, 18K. Ilan? 18K. Sinubukan mo na bang patingnan kung nasa magkano ang sanglaan? Nasa mga 25 to 30. Oy, Depende sa pinatingnan mo na Depende. talaga. Yep. Kasi may mukha ko kasi. Ang hirap kasi. Alam mo yun, na-friend yung mukha namin dalawa dito So paano mo i-let go? Ano ba, pendant ba yan? Natatanggal ba yung pendant na may mukha? Natatanggal. Both naman sila, gold. Ayun naman pala Patunaw mo, tas paiba mo, puso na lang, ganyan.
I-keep mo na. Unless engagement ring yan Ako kasi binalik ko dati yung engagement ring ng binigay nung ex ko sa akin. Ang point ko kasi, hindi maganda yung naging ugnayan namin, I mean pagtatapos namin. So kung pag hindi maganda yung nagiging pagtatapos ng parang feeling ko, isoli ko na lang, 'di ba? Parang tsaka, alam mo yun, damang-dama ko yung parang galit ko nung time na yun Kaya sinoli ko yung singsing. Pero kung tatanungin mo ko ngayon kung dapat ko ba isoli, ay, hindi ko isusoli. Alam mo kung bakit? Pwede ko namang ibenta. Akin pa yung pera. Diba? Sa'yo, maayos naman yung pagtatapos ninyo nung old guy, nung 52-year-old guy. And I think, diba, parang regalo yan sa'yo So, kung palagay mo, binigay naman na yan sa'yo ng buong buo, hindi naman niya kailangan ng pera ngayon, i-keep mo na lang. I-keep mo or ibenta mo. Or ipatunaw mo yung pendant tapos papalitan mo ng ibang hugis, 'di ba? Puso, lock, ganyan, susi, eroplano, mag-isip ka cross kung gusto mo, 'di ba? O kaya tahong. Tahong, hugis tahong ang ipaano mo diyan. Ipagawa mo dyan sa sa ginto na yan na pendant mo. Tsaka nasa sa'yo na Wala naman dun sa bagay yan kung gusto mo mag-move on o hindi. Basta ikaw parang mukha ka namang desidido na gusto mo na talagang magkaroon ng pamilya. So, isipin mo na lang na yung kwintasan iniregalo sa'yo, magagamit mo din in the future na kapag kailangan mo ng panggatas ng anak mo, may sasangla mo yan, may mabenta mo. Diba? Practical na tayo ngayon. Sabagay. Tinan mo, sabi ko sa'yo napasabagay ka pa tuloy. Hirap kumita ng pera kung may dumadating mga nagbibigay ng ganyan, hindi tanggapin mo, wag mo na isoli, diba? Binigay nga Okay. Sige, salamat Miguel ha. Thank you din, DJ. Ingat ka lagi, mabuhay ka. Hanggat gusto Sayang, mo. DJ, nung pumunta kami ng bahay na hindi ako nakapag-picture sa'yo. Kasi kami yung gumawa doon ng bahay mo sa electrical, sayang. Hoy, huwag mong sasabihin kung nasaan ako Taga-saan ako, huwag mo yung pagkakalat talaga, kayo pala gumawa ng electrical? Tayo, that time na yun yung blazing ng bahay mo. OMG, edi kayo pa yung dating gumawa sa amin. Oo, DJ Rocky. Kaya nahanap kita doon kasi kaso lang busy ka nga noon that time na yun. Hindi ako makapag-picture sa'yo. Naku, hinahanap ko pa naman kung saan nyo na nilagay doon yung isa pang wire ng At least alam ko na kung sino yung PPM ko ngayon. Saan mo nga ilagay, pinadaan yung wire namin dito sa aircon? Alam ko yun, DJ. Nandito pa ata yung sa akin yung mga plano doon sa electrical. Wag mo na ipagkalat yan Naku, sinasabi ko sa'yo, pag pinagkalat mo yan, ipagkakalat ko din yung number mo. Charot lang. Thank you so much, Miguel. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Maraming salamat sa pagtawag. Napasaya mo ako ngayong gabi. Thank you. Ikaw, may bayad na to. Sige ka. Bye, Miguel. God bless. Bye-bye. Alam nyo, pagdating sa mga balikan ng mga bagay na binigay naman ng ex, huwag nyo na ibabalik yan, lalong-lalo na kung hindi naman na masyadong kailangan ng tao yung pera. Oo, tsaka pag masama yung breakup ninyo, keep mo na lang yan. Lalo na kapag mga gold, alam mo yung mga bababenta, 'di ba? Pag ang idinulot sa'yo ng ex mo, sama ng loob, 'di ba? Pinagpalit ka sa malapit, niloko ka, ganyan. Kung yun yung inihandog niya sa'yo, sama ng loob, sakit ng damdamin, pait, hinagpis. Ano ba naman yung, sige, yung mga binigay mo sa akin, di ko na ibabalik sa'yo. Ito na lang yung pambayad mo kahit papaano gumaan naman yung pakiramdam ko, 'di ba? Wala namang makakatumbas ng kahit anong pera pa yan. Wala namang makakatumbas dun sa sakit na ibinigay sa iyo, dinulot, 'di ba? Ng mga taong nanloko sa iyo, kaya mga ex na akala mo minahal ka pero hindi naman pala. Kahit yun na lang, sige. Konsolasyon. Pero hindi pa rin Pero at least practical ka na lang, 'di ba? Magamit mo pa sa buhay.
Ako, hindi na ako nagbabalik eh. Pride lang yun kasi minsan eh. Yung pride na, babalik ko yan, ganyan, ayoko na. Akala niya ba, hindi ko kaya bumili ng ganyan? Well, sa ngayon, kung tatanungin niyo ako, kaya kong bumili. Pero, gusto ko bang gumastos para bumili nun? Hindi. Itatabi ko na lang, iipon ko na lang para kahit papano may pang savings ako. Ganun naka-practical ang mga thinking ngayon, guys, 'di ba? Utak na dapat yung ginagamit ngayon. Hello, it's 2025. Pero kapag medyo alam mo na tagilid, 'di ba? Alam nga yung parang feeling mo kailangan niya ng pera, gano'n. No? Tapos medyo mas malaki naman yung kita mo, tapos okay naman yung pagtatapos ng storya ninyo. Ibigay mo na, 'di ba? Minsan makokonsensya ka din sa lagay na 'yun eh. Pero pag alam mong kupal siya, tapos ikaw din inano niya, inepal ka niya ng gano'n, di wag na, 'di ba? So anyway, sana may natutunan kayo. Thank you so much for listening, Kabisyo. This has been yours truly, DJ Raketera, ang Basa Princess ng Love Radio. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1